Deliciosang Kalog Team! Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Shout out! Shout out sa'yo na gusto nang makalaya. Alam mo, isa lang masasabi ko sa'yo. Malaya ka na. Nagbabalik po ang inyong kadaldalan na dakaldalerang atleta DJ Mara Tony. Trip mong palayain ang iyong katawan. Oh, ang iniisip mo. What I mean is kapag natutulog ka, ano ba ang trip mo? Trip mo bang matulog ng may mga underwear? Walang mali siya kasi to, B. Ito yung mga bagay na dapat talagang minsan iniisip natin. Teka nga, parang mas maganda kapag ka natutulog walang panty at bra. O kaya, actually sa brief, I have not yet researched that. Pero yung panty and bra, yes, I agree. Anyway, alam mo, share ko lang. Kasi kagabi, napaisip ako, sabi ko, kaya tanong ako nung ka-dormmate ko, sabi niya sa akin, Maratoni, ano ka ba? Nagbabra at panty ka ba pag natutulog? Eh ako, wala namang paligoy-ligoy, no. Oo, sabi ko, bakit kailangan ba? Kailangan ba magpapanty at magbabra kapag ka natutulog ka? Sabi ko, hindi kasi parang, una sa lahat, dagdag siya sa labahin. Mabuti sana kung libre yung nilalaban ko o may tagalaba ako na libre lang, o diba? Pangalawa, parang ang kate. Ewan ko, feeling ko nakakatihan lang ako, tapos parang feeling ko may sumasakal. Diba, minsan kasi pag natutulog tayo, alam mo yung pagka hindi ka nasa tamang pananamit, doon ka na nga lang nakakatanggap ng pinakakomportabling posisyon. Magsusuot ka pang napakahigpit mong panty para ba namang may kundado yan? So, syempre, nag-research ako. Sabi ko, healthy ba na may bra at panty kapag ka natutulog? Sabi, ang savage! Sabi dito, ang benefits is number 1, maganda raw ang blood circulation. O diba? Oo nga naman kasi minsan kunwari, meron kang panali ng buhok, tas nilagay mo sa wrist mo, makikita mo mamaya kulay purple na yung wrist mo kasi nga hindi nakakaikot na mabuti yung dugo. So same goes with the garterized panty and bra that you have. O kapag ka may kakilala kang yung misis mo na nagsusuot pa, diyan ka magaling, be. Andyan na naman tayo sa, Maratoni, gusto ko ako nagtatanggal. Tantanan mo ako, And sumunod, kapag ka naman daw wala kang bra, mas relax yung chest muscles mo. Diba? Kahit man sa pagtulog mo, doon ka makaramdam ng walang bigat sa dibdib. Well, ako hindi talaga ako nakakaramdam ng bigat sa dibdib kasi wala akong dibdib. And syempre, sabi rin sa research, kapag ka wala kang panty, wala kang bra, less irritation, and in short, mas presko. Oo, bukod sa tipid, presko po ng walang panty at bra. Kaya alam mo na, ha? Hindi mo na kailangan magtanggal-tanggal pa, B. Automatic, basic, tanggalin na ni Mrs. yan. Siya mamaya, usapang panty at bra. Hindi. Mamaya babalik ako, Mamaya, pagandahin natin yung tulog mo. Para hindi sayang ang pakikinig. Anyway, here's another feel-good music. Ngayong Feel-Good Friday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa mang i-memorize yan.